Mayat kay man natutok domis na ay. Kanak mo no, mansakit kay sa unay ni kabinsita. Ako ay kaimbag ko. Siyat na marag-rag sa kanak nga niya. Ay, maragraksakan katalin mo yung bagkak. Agay marag-rag sa kanak tan. Pagat it-it-idi at numan sakita at wat si kinak di madandalagan yan. Iti paeduhan ay natrangkaso at ipost ko sin Facebook yan. Inmali at nakakapitan niya da mayor ay unang bisita ya. Ay, makapatats nga ron iman. Yay!